Mabuhay mga kakusina! Kumusta na kayo? Ang gagawin natin ngayon ay isang recipe na influence ng mga Kastila. Tinatawag nila ito na potahe a la madrileña. Tinatawag din itong Callos con garbanzos. At dito sa Pampanga, tinatawag naman natin labot o kaya tuwalya. Ang unang gagawin natin ay mag-saute muna tayo, no? Naglagay ako ng butter. Tapos yung ating sibuyas, onions. Tapos yung ating kamatis. Tinadtad na kamatis. Tsaka natin lagay ang ating potatoes, no? Patatas. Pag halfway na lambot ang ating patatas, at saka tayo maglagay ng ibang ingredients naman. Maglalagay ako ng konting tomato sauce. Maglalagay tayo ng water. Enough to cover yung ating patatas. Pakuluin natin. Medyo takpan natin siya ng sandali, ano? Tingnan natin ang ating patatas, no? Yeah. Ngayon, lalagay na natin ang ating bell pepper. Maglalagay na tayo ng asin, paminta, tsaka itong dahon ng laurel. Ilagay na natin ang ating mga karne. Ating pinakulo na labot. Haluin mabuti. Tsaka pa tayo maglagay ng water, tubig. Lalagay ko na ang ating Chorizo de Bilbao. Kung may ham ka, lagyan mo ng ham. Kung ano pang ibang ingredients ang gusto mong ilagay, maaaring ilagay mo na. Eto, tinakpan ko muna and leave it for about 10 minutes. No? Hanggang lalambot ang mga gulay na linagay natin. Natin ngayon ang ating niluluto. Lastly, lalagay ko na itong ating garbanzos. No? Tatakpan ko na ang ating niluluto. Maghintay tayo ngayon ng 2 minutes hanggang luto na siya. Ito na po ang finished product ng ating potahe a la madrileña, Callos con garbanzos o kaya labot sa Kapampangan. Hanggang sa muli,
tayo'y magluluto from my kitchen to yours.